Isang magandang araw mga boss amo. Nagulat ba kayo sa mga unang clips ng vlog namin today? Sila nga pala ang mag-ina na sina Victoria at si Tala. Hindi na ako magtataka kay Victoria kung nagmana siya kay Tala. Pero kung babalikan ko ang nakaraan, itong ugali na to, ang unang-unang babaguhin ko. Sana ay pinakain ko sila sa aking mga palad. Hinayaan ko na ilagay ang mga kamay ko sa kanilang dog bowl. At ginawa ko na sana ang feeding ritual noon pa. Ngunit hindi na pwedeng ibalik ang nakaraan. Kaya ito kami ngayon, unti-unting binabago ang behavior nila sa pagkain. Samahan nyo kami sa vlog na ito. Eh, kakain ka, pero mamaya pa. Okay? Tala. Goods. Ang first rule sa feeding ritual na may food aggressive dog, huwag hayaang lumapit ang food aggressive dog sa pagkain kung hindi pa naman niya oras kumain. At in general, lahat dapat ang aso ay hindi lumapit. Kasi eh. kahit na hindi yan food aggressive kapag nakakita yan ng pagkain, malamang sa malamang ay mamaya magkaselusyon na yan. Okay. Kalmado ah, kalmado. Melvin, kalmado. Psst. Pakalmahin muna natin. At napansin naman siguro ninyo yon na lagi ako nagsasabi ng word na kalmado. Kasi sa totoo lang, kapag nagmamayari ka ng mga dominant dogs, ang talagang panlaban mo sa kanila ay kalmado ka. Hinding hindi ka dapat magpapadala sa emosyon mo. Hindi ka dapat matatakot, hindi ka magagalit. Dahil kapag ginawa mo yon ay talaga naman pag nakagat ka nito, sagad to the bones. At ito na, ang unang sumalang sa feeding ritual ay si Orange. Pinabili ba ko ni Tala nung sinaway ko siya dito? Bigla lang siyang yumuko, ibig sabihin ay naintindihan niya. Naintindihan niya na hindi dapat niya kainin ang pagkain ng iba. Alright. Hey! Kahit... Uh, oh, mga amo, hindi ko sinipa yun, ha? Tapik lang yun, gamit ang paa. It... yung yung gusto kumain, hindi dyan natin pakainin. Napakatahimik ng mga aso ko, except kay Lapu-Lapu na kanina pa talak ng talak. At meron din namang aso na hindi kumain, kagaya ni Belarus. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko na lang yung pagkain niya <laughs> at papakainin ko na lang siya sa cage. Wala hmm. hmm. mo na eye contact. Hindi mo na ako nakipag-eye contact sa ibang aso kasi masyado Ami silang hala, aloof. Ang gusto ko lang sa ngayon ay masanay silang kumain sa labas. Ganon din naman ang ginawa ko dun sa ibang mga aso na nandito nung simula nung unang-una na ngayon ay sanay na sila makipag-eye contact. Napaka-importante na i-maintain ang silence at pagiging kalmado ng pak sa ganitong feeding ritual. Kumbaga, sa mundo ng tao ay ito yung considered as fine dining ng mga aso ko. Stay! Anong mafe-feel mo halimbawa ay kumakain kayo sa labas at biglang merong isang tao na mapit sa table nyo at nakikain. At nung papaalisin mo na ang tao na yun ay siya pang ang galit. Sa mundo ng tao ay pwede kang magalit, pero sa mundo ng aso, hindi. Dapat ay mataas ang boses, pero kalmado. Ang mga food aggressive dog kasi ay kapag nandun na sila sa moment ng kanilang aggression, ay hindi na sila si Victoria or hindi na sila si Tala. Sila isang animal na. Para maibalik mo sila sa dati nilang anyo na si Tala at Victoria. Okay, sa case na to ay si Victoria eh. ay kailangan mong tapikin at kailangan mong ipaunawa na mali ang ginawa niya. At ito, makikita nyo si Victoria na kahit nandun ang food ni Orange ay hindi niya ito ginagalaw Kanina dahil sinasaway ko siya. Ngunit hindi pa siya nagsasubmit Orange? sa akin. Ibig sabihin nun ay nakikipagmatigasan siya na kapag ako ang nag-give up, kakainin niya ulit ang pagkain ni Orange. At yan nag-submit na si Victoria. Okay na yan. Let's move on. Akala ko ang babanat sa akin ay si Tala, ngunit ang gumanat sa akin na hindi naman tumama ay si hey. Victoria. At ito ang feeding ritual ni Tala. Makikita niyo na sobrang kalmado niya. At ang ginagawa ko naman ay kinakalma ko yung mga aso sa paligid niya. Kasi alam ko na ang gagawin ni Tala sa kanila. At yan pinakain ko na si Tala. Hey. At mapapansin nyo dito na si Pangarap ay dumidikit kay Tala. Ganon din si Belarus na nandun sa kabilang side ni Tala. Alam nyo kung anong ibig sabihin nito para sa akin? Ibig sabihin yan, ang food aggression ni Tala ay magagamot ng power of the pack. Ito naman ang feeding ritual ni Victoria. At siyempre kahit naman sa inasal niya kangina ay hindi naman ibig sabihin na hindi na natin papakainin ang aso natin. Nag-submit din naman siya. Kaya ang ending ng aming Exercise today ay very good pa din. At sa nakita ko naman sa pagpapakain ko kay Victoria Kangina, yung mga nakapaligid na aso ay kalmado at naniniwala ako ang food aggression ni Tala at Victoria ay natural na mawawala sa tulong ng Power of the Pack. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panonood.